Mag-ano kami juice. Ang sarap nito, dalandan na nasfruta. Na-try namin, ang sarap siya. Ito yung aming lulutuin ngayon. Sa aming special day lunch. Special day. Sarap dito pag ganitong oras talaga. Sarap yung pagtingin mo sa baba, daming basura. Yun. Ang ginagamit ko talaga sa mukha ko guys is actually yung ito talaga. Ito yung kasi nauuso ngayon. Etong mga rejuvenating set. So, ito yung naano ko kahapon guys na in-assemble. So proud of myself. Dito yung mga hello guys! Good morning baba. Good morning. Kasi 11 pa. Today is Sunday. Today is April. Wait, sabi ito. It's April 20, 2019. Yun, a Sunday today. And anong oras na? Hindi ako na-start mag-vlog. Pero wala ko upload ngayon kasi Sunday. And bukas po ko mag-edit. Mag-ano kami juice. Ang sarap nito, dalandan na nasfruta. Na-try namin, ang sarap siya. Para siyang, iba yung lasa niya. Itong dalandan. Diba may kanta to sa advertisement. So, dahil Sunday today, mag-barbecue kami. Today is special day. Tapos juice, syempre. Nakabili lang ni Papa ng kasi naubusan kami ng tubig. So, ito ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga na-purchase ko ng mga beauty products. Sana ay bumili kayo kung gustuhan ninyo or gusto ko ninyo mag-try. And yun, ilalagay ko sa link sa description box yung link sa aking Shopee para maka-order kayo doon, okay? So, ayun. I-ano ko muna tong juice namin. So, eto yung barbecue namin guys na sobra. Ito yung aming lulutuin ngayon. Sa aming special day lunch. Special day. Nahirapan si Papa mag-ano. Ay, yung blurred. Bakit ka blurred? Ayan. Ay! Kasi, malakas kasi yung hangin. Zobra. Hi pa, good morning. Ano po yung basmate ko no? Nasa yung name? Shout out. Nakalimutan yung pangalan. Isipin muna niya yung pangalan. As usual, dito pa rin kami kakain sa labas. Magwawalis pala ako dito ngayon, nakalimutan ko. Magwawalis. Sarap dito pag ganitong oras talaga. Sarap yung pagtingin mo sa baba, daming basura. Wala kasi nakatira dyan. Shoutout Dabig. Ha? Naro! Classmate ko na kilala sa asawa ko si Pikot yung hindi ko kasi alam yung ngalan niya. Habla nga lang ang apelido niya. Basta Pikot ang ngalan niya. Kasi nag-reunion kasi kami kagabi. Na ano ko kasi bakit nakilala niya ang asawa. Shout out sa kanya. Ayan, classmate niya. Nag-reunion kasi sila kagabi. Ayun. And kaya hindi kami nakapagsimba ngayon kasi anong oras siya nakarating kagabi, alas 12 na. Anong oras na sila nagising. Kaya manonood lang kami ngayon ng CCF. Ang awkward. Awkward ba kayo? Uy, Pikot. Basta yun. Basta yung ano niya. Salamat pala sa panonood. Alam niyo, na-feeling ko napaka-ano pag may napanood sa akin na taga dito. Para na-ano ako. Hello, good afternoon guys. So ngayon lang ako nag-vlog kasi naligo ako. So today is parang laki ng suso. Diyan lang, half lang kasi wala akong bra. So today is papakita ko sa inyo yung ginagamit ko na kasi maraming nagtatanong sa inyo yan. So wait. So today, papakita ko sa inyo, before ko ipakita sa inyo yung mga binibenta ko, pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko sa mukha ko. Since marami nagtatanong nito sa inyo kung ano yung ginagamit ko kasi naputi yung mukha ko. Yun, balikan nyo yung walong videos ko, maitim yung mukha ko dati. And, yun, ang ginagamit ko talaga sa mukha ko guys is actually yung, ito na itong ginagamit ng Koji San.
So, ito yung bagong nabili ko. 72. Kasi walang malaki doon eh. Actually, malaki yung binibili ko yung tag 150. Kaso, ito lang yung available. Kaya ito lang yung nabili ko. Pero, yun. Ginagamit ko to sa mukha ko talaga. Morning at saka gabi. Bago ako matulog. Kasi dati talaga, totoo lang, dami ko talagang pimples, guys. Pinatry na sa akin ni mama dati yung, anong tawag doon? Yung Escanol na may tawas, yun. Ang dami ko nang na-try dati, pero medyo grabe talaga yung grabe yung mukha ko dati, yung pimples ko. So, itong Fujisan kasi guys, hindi ito magiging effective kung paghilamos mo is diretso, babanlawan mo. Kailangan muna, para massage ng konti, ilang minuto, pero huwag masyadong matagal kasi masakit siya, mahapde pag masyadong matagal, lalo na kung first time mo, diba? Alam nyo naman, naghahanap ako ng mga gagamitin ko na talagang affordable at mabilis ko lang makita. And yun, kasi syempre, alam nyo naman, nagbabudget ako. So, kailangan yung mga ginagamit ko, mura pa rin. Ko morning at saka sa gabi. Yun naman yung importante pag marami kang pimples, marami kang mga tigyawat, kailangan maghilamusan talaga bago matulog at saka sa umaga. So, sa gabi talaga, yung ginagamit ko talaga is itong porcelana na actually, kahit anong number ginagamit ko. Yun, 2 ang number 2 yung akin na dito. Pero minsan 3, minsan 1. So, hindi ko namimili kung ano lang yung ibigay sa akin. So, porcelana, kasi lang siya, mura lang din naman to, 75 ata yung per bottle niya. Pero be careful kasi maraming mga fake na nagkalat ngayon sa merkado. So, eto binibili ko talaga sa drugstore dito sa amin. So, actually, konti na nga lang siya. Dalawa yung binili ko, pero eto na lang yung natira. So, ginagamit ko to every night. Talagang every night ko itong ginagamit. And so far, okay naman yung result. And talagang mapipil ka. At half-big siya, talagang nagpapaypay ako pag gumagamit ako nito. Pero sobrang effective niya. Huwag lang masyadong talaga sa mukha talaga. Kasi mahapdi siya. Pag, alam mo yun, basta mahapdi siya na mag-peel. Tsaka pag nag-peel yung mukha nyo guys, huwag nyo kunin yung mga nagpipil dyan. Kasi, yan. Ang tawag yun, masusugatan yung mukha mo. And, yun, sa gabi, yan yung ginagamit ko, eto. And then, ginagamit ko na toner kasi malalaki kasi yung pores ko guys sa mukha. So, gumagamit ako ng toner, itong Pond's White Beauty. Ayan siya. So, ito yung ginagamit ko. Ano to? Magkano ba to? Basta nasa mga 70? 84. Hindi ko sure, pero hindi abot yung 100 naman to. Mura lang din. So, yun nga, naghahanap ako ng makikita ko lang dito sa drugstore or sa mga grocery store. And then, yung ginagamit ko na cream kasi, ito lang yung ginagamit ko. So, wala akong cream na ginagamit sa mukha. Siyempre, magdadry yung skin. Nagpipil pa naman ako. Ingay ng aso. So, gumagamit pa rin ako nito ng Fujisan Face Lightening Cream. Ito nasa mga 154 ata guys. Nakalimutan ko yung price. Klase ata yung cream. May isang cream pa nito. Yung anti-aging ata yon. Pero ito yung kinuha ko, lightening cream. Ayan. Inaano mo siya sa face. So, unang ginagamit ito. After maghilamos, ito yung ginagamit ko. And then, after nyan, itong toner na Pond's. And then, next is ito. Ayan. Sa umaga naman, pag, bago matulog. So, hindi na ako nagsa-sunscreen. Siyempre, patulog na ako. Hindi na ako gumagamit ng sunscreen or sunblock, ganyan. So, sa umaga, hilamos na naman. So, ganun yung cycle ng aking gabi. So, sa umaga, after ko maghilamos, nagtutoner pa rin ako. And ito pa yung ginagamit ko. And nag-cream din. Ayan. And syempre, yung sunscreen. Ito talaga yung ginagamit ko. Pero may sunblock ito. Pero minsan, pag nauubusan ako, ito yung ginagamit ko talaga. Kasi marami akong ganito. Ito yung ginagamit ko sa Bohol nung pumunta ako. Kaya inuubos ko lang siya. Hanap ng gusto kong mag-distributor nito. Itatry ko ha. And yun, i-check nyo lang yung aking Shopee, Tinang's
Tina's Beauty Shop. Yun. Diba? Ang simple lang. Kasi ayaw kong masyadong high maintenance. Diba? Kasi syempre, nagbabudget tayo. And yun, ayaw kong mag high maintenance. Dati pa naman, ayaw ko talaga maging high maintenance. So, simple lang yung ginagamit ko sa mukha ko. And ito yung tip ko sa inyo talaga. Ito kasi porcelana. Tagal na kasi ito. Parang, sobrang tagal nito porcelana guys. Hindi pa dumating yung mga rejuvenating set. Ito talagang sobrang tagal na talaga nito. Kaya nag-trust talaga ako dito. And ang pinaka nito is, marami kasi akong blackheads dito guys. Dito na part. Dito talaga marami. Tapos dito, and dito din. And hindi ako magsisinungaling talaga sa inyo na wala talaga yung blackheads ko dito. Kasi may blackheads pero sobrang konting-konti lang, hindi ko nga masyadong makita. Pero talagang siya. Ayan. So ito yung ginagamit ko, ha? So sa mga natatanong, ayan yung budget skincare routine ko everyday. Yan talaga. Walang halong biro. Yan talaga. And tinatamad kayong maghanap ng mga yan pa isa-isa. Merong mga set. So eto nga. So diba segue agad. Para sa business ito. Pero ito talaga, ito yung kasing nauuso ngayon, etong mga rejuvenating set. So, ito yung binibenta ko sa Shopee, sa Facebook ko, dito, may mga resellers ganyan. Ito yung inaano ko kasi ito yung hinahanap talaga nila. Ito talaga instant yung result nito. Parang as early 7 days, minsan 5 days pa nga. So, actually, yung laman nito is complete na. Sobrang nito. Tapos yung ang tawag dun, fairy skin ba yun? Yun. Sabi nila hindi daw BFAD approved yun, pero actually BFAD approved na yung fairy skin. So basically, ito yung naman yun. Meron na siyang Goji soap. Meron ng toner. So parang yun lang din yung ginagamit ko. Meron ding toner, meron ding BB cream na may SPF 45+. And then, meron na din siyang rejuvenating cream. So, kompleto na siya. So, parang yan na din yung ginagamit ko. So, kung ayaw nyo ganito, ayaw nyo yung itong Skin Perfection, ayun, mura lang to guys. Check nyo sa aking Shopee. Pwede kayong mag-order doon. And meron ding sa mga gustong mag-reseller, bulto, 5 sets lang yung kailangan i-purchase para pumunta lang kayo sa wholesale section. Doon yung makikita nyo kung magkano yung presyo sa wholesale. And then, ito yung rejuvenating set. Ito naman, nagbibenta din ako nito. Set 1, set 2, saka set 3 lang yung meron ako for now. Pero marami pang items na darating, so abangan nyo na lang, check nyo lang. Follow nyo lang yun ako sa Facebook para ma-update kayo, diba? So, sinisigurado ko sa inyo guys, naghahanap talaga ako ng legit na supplier kasi ayoko mapahiya sa inyo. Kasi syempre, minamahal nyo ako. Syempre, yun yung exchange ko sa inyo na ayoko namang masira yung pangalan ko, diba? So, eto, Skin Magical. Ito talaga yung sikat ngayon, yung Skin Magical. So, meron siyang rejuvenating na rejuvenating set 1, set 2, set 3. So, iba-iba. Pag set 1, ito yung first time mo pa lang gagamit. Talagang as in, virgin pa yung face mo or whatsoever. Magta-try ka pa lang. Rejuvenating set 1 yung piliin mo. And meron ding rejuvenating set 2. Ito yung pang maintenance. And meron ding rejuvenating set 3. So, i-check nyo yun sa shop. Or kung gusto nyo kung sabon lang, meron ding sabon lang na rejuvenating soap. Meron din. So, check nyo doon. Sobrang mura lang nito kasi direct supplier tayo. So, medyo mura siya. And yun, sa mga gusto mag-reseller, available doon. And don't worry kasi Black Arrow naman yun eh. So, kahit actually 30 sets lang yung maximum doon.
So, ayun. Tapos, itong mamala. Itong mamala talaga. Sobrang sikat din ito. Napakita ko sa inyo ito nung last time, diba? So, ayan. Meron pang mga darating na, siguro pag na-upload ko itong video, may bagong item na akong post. Actually, hindi pa ako tapos mag-post. And sana supportahan ninyo yung aking bagong negosyo na pinasok. Kasi, late bloomer ako. Kasi kayo ko lang na-realize talaga na kailangan natin magpaganda. Kailangan nating alagaan yung sarili natin, magpaganda ng mga nanay, at saka doon sa murang paraan, diba? Sa murang paraan lang. And eto, FDA approved din tong Skin Magical, guys, ha? Huwag kayong matakot na gumamit ito kasi FDA approved din to. So, ayun. So, yun lang ata yung ko. Tapos, pakita ko sa inyo. Wait lang. Yung nagawa ko kahapon, actually. So, ito yung ko kahapon, guys, na in-assemble. Pasensya na, merong mga dito, nagkalat pa kasi nag-post ako ng picture ay ng mga items. So, ang cute niya. Sobrang cute niya. And, ito yung, ako yung nag-assemble nito ha, kaya I'm so proud of myself. Dito yung mga, ito yung ginagamit ko. Actually, yung una, ito yung ginagamit ko. Pero, mas okay tong ganito na flat na siya. Mas okay. So, nilagay ko siya dyan. Tapos, yung mga cotton buds. And then, dito, mga gel, mga ganyan. And, sobrang cute talaga niya. Ayan. Tapos, dito, may laman din dyan. Pero, konti pa yung laman. Lagyan ko siya ng pwede kang maglagay dyan. May salamin kasi. And then, yun, yung mga, ko, yung aking sharpener sa, hindi siya nagpo-focus. Yung sharpener ko sa eyebrow, ganyan. Yan yung mga kutiks-kutiks. So, ayan, sobrang cute niya, guys. Sobrang cute niya. Ayan siya. So, ayun lang, guys. Magpapaalam na ako dito. And, yun. Kung gusto nyo umorder, punta lang kayo sa Shopee, ha? And, so, I hope you guys enjoy. Salamat sa pagsama sa araw na ito. Actually, medyo konti lang talaga yung vlog ko today. Pero, today's Sunday. And, so I hope you guys enjoy. Follow nyo kayo sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And, mag-follow nyo kayo sa Shopee ko. It's Tinang's Beauty Shop. And, see you in my next video, guys. Bye!